Okay. Magandang araw guys. Ang baka ay middle fit here. Greetings po ako sa mga kapatid nating Muslim na Eid Mubarak. Sana'y ang buhay natin maging masagana at masaya. Similak na sa lalit. Nagmam pala guys. Yun. Salamat. Gusto na accomplish tayo guys. Punta na tayo sa ating baby girl. Meron na tayong gatas.